Another way para iwasan ang burnout ay maghanap ka ng hobby. At yung hobby na yun, pwede ring additional income mo. This is your sign na mag-sign up na sa Sitaw for that extra income. Kung matagal mo nang iniisip mag-start ng sarili mong business pero tinatamad kang mag-inventory, ayaw mo mag-pack ng products at ayaw mo rin mag-ship ng products, ang dropshipping ang perfect business model para sa'yo at matutulungan ka ng Sitaw dito. Paano? Una, punta ka sa Sitaw website or app at mag-sign up ka for an account. I-click lamang ang Be a Seller at fill outan yung mga information na kinakailangan para mag-start ng store. Kapag verified na ang inyong account, pangalawa nyong gagawin ay mamili ng mga produkto na gusto mong i-publish sa iyong shop. Pumunta lamang sa Product Warehouse at pwede ka nang pumili ng items na gusto mong ilagay sa iyong shop. At pwede ka maglagay ng markup ng up to 8%. Pangatlo, maghihintay ka na lang na may mag-order sa inyong shop at i-fulfill ito. Isa pa sa kinagandahan dito sa Sitaw ay mamumuhunan ka lang pag may bumili na sa inyong store at may sure na kita ka na. Hindi mo na kailangan mag-promote ng shop mo dahil si Sitaw na ang bahalang gumawa niyan para sa'yo. At yung supplier na ang bahalang mag-pack and ship sa inyong customer. Kaya maganda ang business model na ito dahil low cost, low risk, pero high return. Mag-sign up ka na